Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel! For today's video ay magluluto tayo ng creamy chicken with mushroom and broccoli. Without further ado, let's start! Okay, timplahan ng asin. At paminta ang ating manok. Okay guys, magpainit muna tayo ng mantika. Pan-fry natin yung ating manok. Okay guys, pan-fry muna natin yung ating chicken. Hintayin lang natin na mag-golden brown ang both magkabilang side. Hirap na English eh. Okay. Then, babalik ta rin natin. Okay. So, ayan guys. Pag ganito na, golden brown na siya. Separate muna natin. Okay na. Then, bawasan natin yung mantika. Kasi maglalagay tayo dito ng margarine or butter. Okay guys, nabawasan na natin yung ating mantika. Maglalagay tayo ng margarine. Kung meron kayong butter, pwede pong butter. Igisa natin yung ating bawang. Ang ating sibuyas. Then, itong ating mushroom. Okay, then ibalik yung chicken. Chicken. Okay, maglagay ng 1 tablespoon soy sauce. Yung ating half ng chicken cube. And then, water.
Okay, takpan at lutuin natin ng 15 to 20 minutes. Haluin. Haluin, paminsan-minsan. Dadagdag ako guys ng paminta. Okay, after 15 minutes, hinaan ang apoy. Then, ilagay yung all-purpose bean. Ang bango-bango. Then, ilagay natin yung ating broccoli. Lulutuin pa natin to ng mga ilang minuto. At, serve na. Mga ilang minuto pa guys. Para maluto yung ating broccoli. And then, pwede nang iserve. Oops. Takpan ulit. So, ito na guys yung ating chicken with broccoli and mushroom. Okay guys, luto na po siya guys. So, let's taste. Sarap. Okay guys, yan lang po muna ang ating cooking show. Thank you for watching.